Hello guys, welcome, welcome. Collective reading tayo ngayon. Tingnan natin kung ano yung current energy ng person mo. Be open-minded po, hindi po halos lahat makaresonate, kaya piliin nyo na lamang. And thank you nga po pala sa mga nag-subscribe, lalo-lalo na po sa mga bumabalik. Marami pong salamat. Give me the message for collective. Ano yung current energy ng person mo? Give me the message for collective. Seven of Pentacles, upright. Two of Pentacles. Meron ditong the Hierophant. Eight of Pentacles, upright. And Five of Cups, upright. Give me the message. Meron ditong Knight of Cups. Give me the message on yung current energy ng person mo. Queen of Pentacles reverse. Give me the message on yung current energy ng person mo. Six of Wands. Upright. Meron ka dito na Virgo, Capricorn, Taurus, Scorpio, Cancer, and Pisces, Aries, Leo, Sagittarius. Okay. Nakikitaan ko dito yung person mo humahanap ng balanse, okay, sa kanyang sitwasyon. Nag-iisip-isip to. Ito lang yung nakikita ko. Pero ganun pa man, ano, nakikitaan ko dito na meron tong gustong gawing action dito. Meron tong gustong simulan dito, okay? Kumbaga, ano, nakikitaan ko dito, kung malayo na kayong, kumbaga, malayo na kayo sa bawat isa, hindi pa kayo nag-uusap matagal ng panahon, ano. Nakikitaan ko dito na naaalala ka pa rin ng tao nito. Ito lang yung nakikita ko. Kumbaga, ano, may paglingon pa rin ito sa'yo, okay? Nakikitaan ko rin dito minsan, sumasagi ka sa kaisipan ng tao nito. Kumbaga, ano, nakikitaan ko dito na meron ditong nakatingin sa'yo or nag-iniisto ka pa rin nito. Doon pa rin siya nakatuon sa'yo, okay? Pwedeng sabihin natin habang lumalayo ka sa kanya dito or habang lumalayo na ikaw, malayo na ang nararating mo, okay? Nakatuon pa rin to sa'yo. Marami kang natutunan sa tao na to. Ito lang yung nakikita ko. Or pwedeng sabihin marami siyang natutunan sa'yo, okay? Kumbaga, no, meron tong mga nilihim, okay? Meron tong katangian mo na nagugustuhan ng tao na to. Ito lang yung nakikita ko. Meron ako nakikita dito na tingin sa'yo ng tao mo, malalim kang tao. Yung bang malalim ka, okay? Yung tipo na may mga kabuluhan, yung mga sinasabi mo, yung conversation nyo before, okay? Kumbaga, no, nakikita ang kanya ng ganyan. Full of wisdom, okay, or pwede rin sabihin na meron ka mga nakukwento dito before na hinangaan ka neto. Ito lang yung nakikita ko. Kumbaga, no, meron ako nakikita ditong napulot na aral tong tao na to sa'yo. Kaya, itong tao na ito, iba yung nararamdaman niya sa'yo, okay? Pero ganun pa man, ano, nakikitaan ko dito na meron ditong paglago na nagaganap sa'yo, okay? Ito lang yung nakikita ko. Kumbaga, lahat ng mga pinaghirapan mo dito ay nagkakaroon na ng bunga, okay? And then, nakikitaan ko rin dito, no, masyado kang protektado. Ganon ka din tingnan ng iyong person, grounded ka, malakas yung instinct mo, malakas yung intuition mo. Kumbaga, no, nakikitaan ko dito na itong person mo, nababasa mo, okay? Yung bagang hindi siya makakapagsinungaling sa'yo kasi nararamdaman mo or pwede rin sabihin malakas yung kutob mo, okay? Meron ako nakikita dito hindi lumago sa connection na to, okay? Ito na yung nakikita ko. Meron dito naging problema sa inyong dalawa. Nagkaroon kayo ng away dito before dahil sa pera or pwede rin sabihin ito yung naging dahilan ng conflict nyo, okay? Meron kayong mga hindi pinagkasunduan dito. Pero ganun pa man, ano, nakikitaan ko dito na inaalagaan mo yung sarili mo or pwede rin ganun katingnan ng tao mo, okay? Then, nakikitaan ko rin dito, no, nag-iisip to mag-message sa'yo. Okay? Kumbaga yung message dito nakahang, ito lang yung nakikita ko. Pwedeng nagtatalo pang isip
at puso ng tao na ito, no? Okay, kung tutuloy ba, magme-message ba o hindi. Pero ganun pa man, nakikitaan ko dito na target ka pa rin ng tao na to, okay? Nakikitaan ko rin dito, no, maraming, yung iba sa inyo malakas yung karisma. Meron dito malakas ang karisma or pwede rin malakas ang karisma ng person mo, no? Maraming nakasubaybay or marami pa rin humahanga sa person mo. Pwedeng pogi, pwedeng maganda, okay? Or pwedeng malakas yung sex appeal. Kasi nakikitaan ko dito maraming taga-subaybay or maraming humahanga sa tao mo. Or pwedeng sabihin energy mo to, no? Maraming humahanga sa'yo. Meron akong nakikita ditong Year of the Rabbit. Pero ganun pa man, ano? Yung person mo dito, napaka-kalmado, okay? Kalmado siya. Naghihintay lamang to ng right time. Meron ditong gusto ng renewal sa'yo. Gusto yung paglago. Kumbaga gusto nitong muli na magtanim sa'yo ng binhi upang lumago, okay? Or pwede rin sabihin, ito yung binabalak niya. Ito na yung nakikita ko. Pero ganun pa man, no, nililingon ka pa rin ito. Ito na yung nafe-feel ko. Yung iba sa inyo, malakas yung faith or malakas yung iyong yung bang fighting spirit. Ganon kanya tingnan. Kumbaga, may paghanga to sa'yo hanggang ngayon. Ito lang yung nakikita ko. Kasi, nalalampasan mo yung mga pagsubok mo or pwede rin sabihin, yung pain na ginawa niya sa'yo, nalampasan mo. Naglago ka. Ito lang yung nakikita ko. Ngayon kanya nakikita dito ng pagbabago. Kumbaga, ang laki ng puso mo, no? Kumbaga, imbis na malugmo ka, binuhay mo yung sarili mo, okay? Pinalago mo yung sarili mo. Kaya itong tao na ito, no, nililingon ka, okay? Nililingon ka. Kumbaga, alam niya ikaw yung kasiyahan niya dito, pero pinakawalan niya. Ito lang yung nakikita ko. Ikaw yung happiness niya, pero hinayaan niya unting-unti kang lumubog. Or unting-unti kang mawala sa buhay niya. Pero nakatingin lang siya, wala siyang ginawang action dito. Ganun. Ayan, tingnan pa natin, ano. Give me the message. Yung iba sa inyo, innocent. Kumbaga, pure heart. Ganun ka din niya tingnan or pwede rin madali ka ng manipulate ng person mo. So, meron ka ditong tao na Aries. Yung iba sa inyo, hindi pa handa sa pakikipagrelasyon, okay? Or hindi pa siya handa sa family. Kumbaga, no, pwede rin sabihin, meron ditong nabuntisan, hindi pa siya handa sa family, hindi pa siya maging handa sa pagiging ama, sa pagiging ina, mga ganun. Kumbaga, nakikita ko dito na meron na disgrasya, mga ganyan, na kung saan, ano, itong tao na ito, na-stuck din sa sitwasyon. Or pwede rin sabihin, meron tong nabuntisan dito na hindi pa siya handa sa responsibilidad, ganun. Hindi pa siya handa sa ganun. Give me more information. Meron ka ditong person na hindi pa okay yung financial, okay? Medyo nagigipito. Ito lang yung nakikita ko. Hindi halos lahat, ha? Give me the message. Eight of swords. So, nakikitaan ko dito, no, sinisikap ng person mong makawala sa ganitong sitwasyon, sa pagiging stuck. Kumbaga, pinalalaya niya na yung sarili niya dito. Pwedeng nakaka-moving on na to or pwedeng unti-unti na nitong natatanggap na wala na kayo, okay? Or pwede rin sabihin energy mo to, unti-unti mo nang natatanggap na nakakawala ka na or pinapakawalan mo na to, okay? Kasi nakikitaan ko dito sa two of swords, nahanap mo na yun, or pwede rin nagkakaroon ka na ng kaliwanagan, nauunawaan mo na yung sitwasyon. Kumbaga ayaw mo nang ikulong yung sarili mo sa mga nakaraan sa past. Okay, kumbaga binibigyan mo laya yung sarili mo para maka-moving on sa isang sitwasyon or maka-moving on na harapin yung panibagong buhay. Ganun yung energy mo. Give me more information. Knight of Wands reverse. So wala kang ginagawang kilos dito or action. Kung isa ka man lalaki, no, wala kang ginagawang action dito. Hinahayaan mo yung sitwasyon, okay? Kumbaga, no, tinatanggalan mo muna yung nararamdaman mo sa tao na to at naka-moving forward ka para sa sarili mo. Kumbaga, nakikitaan ko dito na hindi mo to pinagtutuunan ng pansin kung mapalalaki ka man o mapababae ka man, ano.
Kumbaga, ayaw mong intindihin, ayaw mong unawain, or pwede rin sabihin na ayaw mo siyang isipin pa. Okay? Kumbaga, no, hinahayaan mo na lamang itong mga pangyayari na naganap sa'yo and moving forward na. Ganon. Pero ganon pa man, ano, meron dito gustong mabuo yung family. Ito lang yung nakita ko. Meron ditong tao na gusto kang buuin yung family, gustong maayos yung family, gustong maging masaya. Nakaramdam to ng kagalakan kasi yan, or pwede rin sabihin, feeling ng tao nito, abundant siya. Okay, masagana siya sa feeling mo kasi yung pagmamahal mo, yung pagkikare mo. And then nakikitaan ko rin dito, ikaw yung happiness nito. Pero ganun pa man, ano, alam niya ikaw yung happiness dito, pero wala siyang ginagawang action dito. Kumbaga, no, nasa sa isip na lamang niya itong happiness na to, na mabuo yung family. Pero nakikitaan ko dito, nasa sa iyo yung desisyon kung tatanggapin mo pa rin itong tao na to. Ito lang yung nakikita ko. Kaya itong tao na to, no, walang binagawang hakbang kasi nasa iyo yung desisyon. Pwedeng may malaking atraso to, okay? Kaya itong tao na to, walang ginagawang action dito, pero nakalingon pa siya sa iyo dito, okay? Humahanap ito ng kaliwanagan dito, or pwede rin sabihin, nagkakaroon na ito ng kaliwanagan dito, kaya meron ditong gustong buuin muli yung pamilya. Pero nafe-feel ko, tinatanggap na rin ito yung katotohanan, okay? Or pwede rin ikaw, tinatanggap mo na rin yung katotohanan para dito. Ayan, pasensya na ho, may naririnig kayong mga tunog-tunog ng tricycle. Meron ditong pinapalaya niya na yung sarili niya sa sitwasyon, pero umaasa pa rin ito, ano? Yung ba tipong pinapalaya niya yung sarili niya sa mga masasakit na nakaraan, wala siyang ginagawang pagkilos, pwedeng nagninilay-nilay to, humihiling to na mabuo muli, pero wala siyang ginagawang hakbang, ganun. Tanggap niya, okay? Kumbaga, no, wini-wish niya lang to dito sa Ten of Pentacles, baka sakali, okay? Mabigyan ng second chance. Meron ditong nasa ibang bansa. Pwede rin sabihin kaya hindi to gumagawa ng hakbang kasi nasa ibang bansa. Okay, malayo kayo sa bawat isa. Ito na yung nakita ko kaya wala tong ginagawang hakbang. Nasa pag-itan. Maraming pag-itan, okay? Kumbaga, no? Pwede ikaw nasa ibang bansa ka. Kaya hindi to makatuon sa'yo or hindi to makakilos, makatungo sa'yo kasi malayo. Or pwede rin itong tao na to, no? Malakas ng earth sign. Okay, kumbaga yung distance ang magiging problema sa inyo. Pero wini-wish ka nito. So, tingnan natin yung hidden truth niya. Kung ano ba yung katotohanan sa kanya. Give me the message. Ano yung katotohanan sa tao na to? Ano yung kanyang gusto niyang sabihin sa'yo? Ayan, sinasabihan ka dito, no? I wonder if you are happy without me. Parang tinatanong niya, masaya ka ba kahit wala siya sa buhay mo? Ganun. Okay? Masaya ka ba nang wala siya? Ganyan. Give me the message. Ano pa yung mensahe? I wish I could share my good news with you. So, nakikita ko dito, no? Maraming magandang nangyayari dito sa person mo at hinihiling niya na ma-share niya yung mga blessing or yung mga nagaganap sa buhay niya. Kumbaga, yung kasiyahan niya, gusto niyong i-share sa'yo, pareho kayong masaya sa nangyayari sa kanya, mga ganun ba. Give me more information. So, nilinigan ka pa rin ng tao nito, okay? Nakatuon sa'yo. So, ito, it's time for me to heal now. Yung sinabi ko kanina, sinusubukan niya mag-heal sa sitwasyon. Kumbaga, pinapakawalan niya na yung sarili niya. Handa na siya sa pagbabago. Kumbaga, no, kung ramdam mo nasaktan ka ng tao nito, nasaktan din to. Okay, pareho kayong nagkasakitan dito. Pwede rin sabihin, no, malungkot yung paghihiwalay niyo dito. Okay? Pwedeng komplikadong sitwasyon yung sa iba. May komplikadong sitwasyon. Give me the message. Ano pa yung mensahe? I want more than friends. Pwede rin sabihin, ginawa mo na lang ito, finirend zone mo na to, pero itong tao na ito, gusto niya more than friends. Okay? Yung bang tipo na kaya mo na lang i-offer dito, i-friend lang or pakipagkaibigan lang. Pero itong tao na ito, gusto pa niya na mas higit doon. Okay? I'm starting to understand our connection. So, ngayon yung naunawaan, ano, yung connection na ito. Ito lang yung nakikita ko. Kasi yung sinabi ko kanina, no, nagnilay-nilay ito.
magkakaroon na ng kaliwanagan dito. We both know I am not the one for you. Alam niya sa sarili niya na hindi siya yung para sa'yo. Okay? Kaya maybe pwede rin umiwas to, lumayo siya. Alam niya na hindi kayo sa isa't isa. Okay? May gano'n siyang kutom. Ganyan. Kumbaga pinangunahan niya na agad. Meron itong we need to let each other go. So, hinayaan nyo ang bawat isa na yung bang magkanya-kanya kayo. Ayan, magkanya-kanya kayo. Pero mahal ka niya. I love you. Ito yung sabi niya. I love you. Ito yung hindi niya masabi-sabi sa'yo or pwede niya sabihin. Minsan hindi niya to sinabi sa'yo. Kim-kim niya to. Okay? Yung bang pinararamdam niya sa'yo na hindi ka niya mahal pero deep inside, mahal ka ng tao na to. Ayan. I lost myself for a little while. So, nawala ito. Ito lang yung nakita ko. Yung kumbaga, no, pwede rin sabihin, nagkaroon kayo ng problema dito before na nagulo yung isipan na to. Para siyang nawala. Okay, para siyang binuhusan ng malamig na tubig. Ayan. So, tingnan pa natin last. Give me the message. Ano pa yung mensahe? I bury myself in work to forget you. So, itong tao na ito, no, nagpaka-busy na lamang para makalimutan ka. Ayan. Ito lang yung nakikita ko. Gusto niya sabihin kung ano yung nararamdaman niya dito. Ayan. Ito yung kanyang hidden truth. Ayan. Thank you for watching and love and peace.